Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito ulit tayo sa Motorcycle City, Guagua, Pampanga, no? Para mag-review ng isang classic scooter bike. Ito yung Panarea 125 ng Benelli. So abangan natin to. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mong kalimutan na mag-subscribe and then click mo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga susunod kong videos. Then follow nyo na rin ako mga kapatid sa aking Facebook page na Noxky Vlog. So abangan natin to. God bless po mga kapatid. Noxky Vlog. Noxky Vlog. So ito po mga kapatid yung Benelli Panarea, no? 125cc. Yan. Euro 3 certified clean emission mga kapatid. Air cooled. Tapos ayun yung design niya, no? Classic design na scooter sa mga may gusto. Ito yung uso ngayon. Ito yung pareho mga kapatid ng Yamaha Casio ba yun? Yung 125. Ito, ganito rin tong Benelli na to. Ayan. Ganda ng headlight nya, oh. Fully LED na rin. Tapos meron pang tatak ng Benelli dito. Ayan. Napaka-classic ng design nya. Pero puro LED na yung mga ilaw. Ayan. Ito yung signal light nya. LED rin yan. Tapos yung gulong tubeless na mga kapatid. Ayan. Disc brake na rin yung kanyang preno sa harap, no? Ayan. Tapos ang size ng gulong sa harap ay 100 by 90 by 12. Ayan. Size 12 siya. Then pagdating naman dito sa likod, ang size ng gulong ay 110 by 90 by 12 din. So pareho lang na diameter, no, pero mas malapad yung sa likod. Tapos ito yung kanyang tatak na Panarea na emblem niya, so maganda rin. Tapos yung signal light sa likod, ito makita natin. Then sa kanyang tail light LED na rin, no? Ilaw niya ganda. Tapos yung kanyang plate holder, may bracket na siyang bakal, no? Tapos may reflector dito side by side. Then sa fender niya, ayan, makikita natin yung malapad na fender nito. So walang katalsik-talsik ng dumi dito mga kapatid. And meron pa siyang reflector din dito sa pinakailalim ng fender niya. Ayan, tapos drum brake yung kanyang preno sa likod. Ayan. Tapos meron pa rin siyang kickstart mga kapatid, oh. Yan yung isang maganda dito. Then yung side stand nito, meron na ring kill switch, no? Oh my God! Wow! So isang safety features yun sa mga rider, dahil minsan nanineglect natin yung side stand na yan, itaas, ano? Yun, kaya isang maganda dito. Then pagdating naman dito mga kapatid sa kanyang panel, ayan, makikita natin very unique mga kapatid yung style, no? Classic look pero pinaghalong classic and then modern. Ayan, digital na yung kanyang speedometer. Tapos meron din siyang analog dito. Ayan.
So dalawa siya mga kapatid. Meron ng digital, meron pang analog. Yan. Ganyan yung kanyang speedometer, odometer. Then meron siyang engine check. Then sa kanyang headlight. Then signal light ito. Tapos meron din siyang button dito, no, para sa pindutan ng trip A, trip B, ganon. So meron po yan mga kapatid. Tapos sa kanyang switch ito, high and low. Then signal light niya, busina. Tapos dito sa kabila meron siyang kill switch pa rin, yan. Then meron pa ring bukasan ng ilaw. Yan. Tapos yung electric starter niya, ito, okay na okay mga kapatid. Then sa throttle, yan, okay din mga kapatid, no? Napakalambot. Then yung preno, ganun din, napaka-soft. Yan, pati dito sa kabila. Then dito sa kanyang ignition, ayan, maganda rin, may anti-theft na rin mga kapatid, no? Ayan, makikita naman natin may shutter lock. Then yung bukasan ng seat dito na rin mga kapatid, may pindutan na siya. So okay na okay yun. Tapos meron siyang pocket, dalawa kabilaan. Halos same ng lalim, no? Malalim din, halos lubog din yung kamay ko. Ayan. So marami ka na yung maralagay na mga gamit dito. Then isa pang nakita ko, ito, meron siyang USB port dito sa loob mga kapatid, no? Ayan, no? Nakita natin USB port niya. So hindi ko lang mabuksan, pero meron mga kapatid, no? Okay na okay to, ready na sa mga delivery rider, no? Ayan. Tapos meron ding utility hook dito, ayan, para sa gulay board niya. Okay na okay din. Dito sa kabila wala. Tapos sa kanyang, ayan, floorboard, ayan, makita natin napakalapad, okay na okay. So marami kang malalagay na pinamili dyan. Tapos yung battery, ito dito nakalagay mga kapatid, no? Ayan. Then dito sa upuan, okay na okay din mga kapatid, napakalambot, no? Napaka-soft, napaka-premium ng pagkakagawa. Pati itong grab bar, very unique yung design. Tapos kulay silver siya, glossy silver mga kapatid. Ayan, ganda mga kapatid, no? Pati dito sa kanyang muffler, ayan yung design. Meron siyang heat guard na chrome design dito. Then ito na yung kanyang muffler, no? Yung design niya, very classic looking mga kapatid. Then yung sa angkas, ito naman, no? Pinipress din bago siya lumabas, no? Yan ay mga latest na ano ngayon. Pipress mo muna bago siya bumukas. So okay na okay ito mga kapatid, ang ganda ng design. No, maraming gustong magkaroon ng mga ganitong style na scooter ngayon, no? So isa na rin to mga kapatid sa mas pinagpipilian ng mga consumer ng motorcycle, no? So ayan, meron sila dito dalawang unit. Ay meron pa isa kulay red, glossy red naman. Then glossy yellow to dito. Ayan, pa isa Panarea 125. So sa mga gustong kumuha, no, available po dito yun sa Then marami pang mga klaseng motor kagaya nitong NMAX. Meron din sila dito na version 2, then ABS na. So yan, hindi ko alam yung kulay nito pero bagong bago siya. So yan po mga kapatid, maraming salamat sa panonood. Yun lang yung maikling review natin sa araw na to. God bless po.